Abangan sa susunod na episode ng Let's Talk Heart to Heart. Pag-usapan natin ng mga posibleng komplikasyon ng COVID-19 sa ating puso. Nakita ng mga eksperto na hindi lamang pulmonya ang maaaring maranasan. Ang puso din natin o ang buong cardiovascular system kasama ang mga ugat natin ay maaaring maapektuhan. Dagdagan ang inyong kaalaman sa tulong ng mga eksperto sa kalusugan mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Kailangan mag-move on tayo at kalimutan natin ang nangyari sa nakaraan. Ano po masasabi niyo dito si Je? Ang tingin ko, kulang tayo ng abilidad na pag-usapan ang pain natin bilang mga Pilipino. Masyado tayong entertainment-oriented. Tutukan ang ikalawang bahagi ng special episode ng Perspektiba tungkol sa pagbaluktot sa kasaysayan. Kasama si Ms. Sonia P. Soto at former Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa Perspektiba ngayong Biyernes, alas 4 ng hapon sa CLTV at live sa CLTV Facebook page. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-basta maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards?
Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa rin magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Maya Pagkatpanapon, Pampanga, magandang hapon, Central Luzon. Oras na naman ho para sa 60 minutong mainit na balitaan. Ngayon ho nga December 2, araw ho ng Huwebes. Mga karehiyon, mga kabalen, kumusta ho kayo? At naway sa mga oras na ito kayo ay nasa mabuting kalagayan. Nako, napakabilis ho ng araw. Ilang tulog na lamang ay magsisimula na yung simbang gabi. At nako, sigurado dyan yung ating mga kababayan. Excited na rin, syempre, dun sa papalapit na Pasko. At yung mga, speaking of Pasko, naku, pag naiisip ho natin yung Pasko, yung unang pumapasok sa atin, syempre maliban ho yan sa kapanganakan ni Kristo, ay yan yung ikangay selebrasyon. No? At pag may selebrasyon, automatic, merong pagkain. At kami kanina ni Kuyang Jody Mercado nag-uusap na. Anong masarap, eterno sa atsara sa darating na Pasko? Yan kayong mga nakikinig sa amin, kung meron ho kayong suggestion dyan sa ating napag-usapan, naisip ko lang bigla kasi kanina nabanggit sa akin ni Kuyang Jody Mercado, ano nga bang masarap eterno sa atsara? Ay alam naman ho natin, pitit yan. Pero bago po tayo magutom sa ating hapong ito, samahan niyo ho kami dito sa ating 60 minutong balitaan. At narito na ho ang mga malalaking balita dito sa Central Luzon na dapat ho ninyong malaman ngayong hapon. Ito mga karehiyan, mga kabalen, killer cop na si Jonel Nuesca nasawi raw sa loob ng kulungan ayon ho yan sa Bureau of Corrections. Ayan mga karehiyon, kung matatandaan ho ninyo yung naging viral na video nitong nakaraang taon, December din yun. At ika nga nabulabog ang buong Pilipino nang makita kung gaano kabrutal pinaslang nitong dating pulis na si Jonel Nuesca ang mag-inang Sonia at Frank Gregorio. Pero ito ho, lumabas nga itong balita na noong November 30 nasawi sa loob ng New Bilibid Prison kung saan nakapiit itong dating pulis. At mamaya bibigyan tayo ng karagdagang detalye ni Kuyang Paulo G. Santos kaugnay ng balitang yan. Ito naman ho, mabuting balita sa syudad ng San Fernando dahil naabot daw yung target nila sa kada araw na maturukan ng bakuna kontra COVID-19. At according ho sa ating City Health Office ng Syudad San Fernando, umabot ho sa 12,700 individual ang nabakunahan kontra COVID-19 doon sa unang 2 araw ng tinatawag nating National Vaccination Day. At magandang balita ho yan dahil unang 2 araw pa lang Meron pa hong pangatlong araw yan kahapon, December 1. At mamaya sisikapin din nating makuha yung suma ng naging takbo itong 3 araw na National Vaccination Day dito ho sa Central Luzon, kung saan tinarget ho ng ating kagawaran ng kalusugan na mabakunahan yung 1.5 milyong katao sa Central Luzon. At isa pang magandang balita, ito mga karehiyon,
Diyan naman ho sa may Masinloc, Zambales. 10 38-footer na bangka ang dinistribute ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Central Luzon, sa mga mangingisda upang magamit ho nila sa kanilang pagpapalaot. At yan ho nga mga bangkang yan, mga fiberglass coated plastic boats, malalaking bangka yan. At sabi nga ng mga tumanggap, napanood ko yung report ho ni Kuyang Rainiel Pawid. Sinasabi, masayang-masaya ho sila dahil tiyak, kung magandang huli, may paglalagyan ng magandang huli at masayang ho ang kanilang magiging Pasko. At speaking of Pasko, ito naman. Saya. Yung mga balita natin, kung mga patapos, puro pagkain ho Pero maganda yan Alam nga namang puro negative din naman, Maganda na meron po tayo na pag-uusapang magagandang balita rin dahil para sumasaya ho, yung ating mga kabalen, yung ating mga karehiyon. Ito ho, Duman Festival sa Santa Rita, Pampanga. Ayan, gagawin sa ikalawang pagkakataon online. Pero huwag ho kayong malungkot dahil gayon pa man. Pag ho kayo ay nagtungo dyan sa bayan ng Santa Rita at doon sa mga iba pang mga bayan, makakakita ho kayo ng mga nagtitinda ng duman at pagkasarap-sarap niyang ihalo sa mainit na tsokolate. Ay nako. Ayan, simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, at kayo po ay nakatutok dito sa CLTV Balitaan. At para sa ating unang balita, ayan ho, kinumpirma po ng Bureau of Corrections na sumakabilang buhay na ang dating pulis na si Jonel Nuesca nitong 30 ng Nobyembre dyan sa may New Bilibid Prison. Bagamat wala pang resulta ng autopsy report sa sanhi ng pagkasawi nito, base ho sa mga kwento ng inmates ni Nuesca, naglalakad lamang umano ang tinaguriang Killer Cup nang siya ay binawian ng buhay dahil matapos itong bumagsak nga at naisugod pa sa paggamutan. At para sa karagdagang detalye, makakausap natin si Kuyang Paulo G na tumutok din, kung makatandaan ho ninyo mga kabalen, mga karehiyon. Si Kuyang Paulo ho yung talagang tumutok din dyan sa pangyayari kung saan yun nga ang dahilan ng pagkakakulong ho nitong si Jonel Nuesca. Kuyang Paulo, siguro bago natin puntahan yung istorya nitong pagkasawi, bakit ba tayo masyadong concerned dahil kasi pati yung mga netizen may mga nababasa kahapon ito mga kabalen makikita ho natin sa Facebook, sabi nga nila bangkay reveal. Kung alam ho ninyo yung face reveal, may mga ganyan mga gender reveal pag magkakaroon ng baby, may mga nagpo-post bangkay reveal kasi concern ho yung ating mga kababayan at bakit nga ba ganun kalaki yung concern. Siguro maganda balikan natin Kuyang Paulo i-profile natin sino ba itong si Jonel Nuesca na tinatawag nating Killer Cup. Ayun, Justice, siguro hindi natin masisisi yung mga netizen kung bakit picture reveal, death certificate reveal, dahil alam mo naman puno ng kontrobersiya itong New Bilibid Prison, Justin. At ito hong pandemic season, dito rin natin narinig yung mga balita, Justin, na yung mga high profile inmates na di umano ay nasawi sa COVID-19. At alam din natin, Justin, na hindi lang si JB Sebastian itong nasawi dahil andyan din, Justin, yung isang persona na sindikato naman sa carnapping, yung Dominguez Carnapping Group. Justin, yung isa sa primary suspect dun sa pagkakasawi ni Benson Evangelista. At dito nga sa pinag-uusapan natin mga kaibigan, kayo po mga nanonood sa CLTV Balitaan, naging controversial ho ito. Gawa ho nitong bawat anggulo ng krimen nakuhanan ho nitong mga kaanak ni Aling Sonia at nitong si Frank Gregorio. Way back, Justin, sabi nga ng aking kuyang last year lang ho ito, Disyembre din, 20 nito pong nakalipas na taon. Alam mo, Justin, pagkakawari ko pa nga noon, ang bilis ng pasahan nitong mga netizen at talagang galit na galit sila. Dahil para bagang hayop yung pinatay nitong si Police Master Sergeant Jonel Nuesca, na siya naman pong naglilingkod at sinasabi ng PNP na Police Parañaque ito at naglilingkod nga sa isang crime laboratory doon. Justin, gusto lang natin ding i-throwback itong ating mga kababayan
na nagbunga po itong bangayan ng pamilya Nuesca at nito naman pong pamilya Gregorio, buhat ho dun sa pagpapaputok di umano ng boga. So yun yung mga initial na impormasyon na ipinagkaloob sa atin ng PNP kung bakit nangyari yung konfrontasyon. Pero buhat ho pa dito, meron pang mas malalim na alitan yung pamilya tungkol naman dun sa right of way. Dahil si Aling Sonia, siya ang ang tawag doon, Justin, yung siya ang nagbenta ng lupa dito naman sa pamilya. Broker, oo, broker, oo. At doon mga kaibigan, may matagal na daw alitan itong pamilya na nagkataon naman dito sa kasiyahan ni Frank at nitong pamilya Gregorio, sumugod itong si Nuesca. At Justin, kitang-kita din naman natin hanggang ngayon sumasariwa nga sa maraming netizen habang naririnig itong pangalan ni Nuesca kung gaano kabarumbado, dahil kita naman natin wala siyang uniforme at ang pag-akto niya dyan, Justin, bilang isang civilian din, at kita mo dito sa ating video na hanggang ngayon mga kaibigan, talagang yung presensya niya sa social media, Justin, hindi na mabubura kung paano bitbitin ni Nuesca itong si Frank, na Kuya Paolo, madagdag ko lang. Maputol lang kita kasi alam mo, kung di ako nagkakamali, yung pangyayaring ito, December 20, ito na yung kumbaga sabihin nating patapos na yung taon Yeah. At yan yung isa doon sa mga iba pang kaso kung saan may nasangkot na alagad ng batas na mayroong binaril. Kung matatandaan ho ninyo yung panahon ng lockdown, meron din yung isang dating sundalo na merong war shock o merong mental health condition o mental illness. Diyan sa Maynila yan ang binaril dahil wala daw sabi, sinita lang doon sa curfew, sinita doon sa may tinatawag na checkpoint at nagmukha daw delikado. So ito nga pangyayaring ito na binabalikan ni Kuyang Paolo, kumbaga ito yung sabihin nating siguro parang icing on the cake doon sa sinatawag na galit ng taong bayan. Kasi nga bakit ganun daw yung mga alagad ng batas? So nagsimula yan, nagkaroon ho yan ng nag-steer yan ng public discussion at marami. Of course, we do not want to generalize, pero ito ho yung mga naging usapin noong panahon na yan. Kumbaga yan yung parang patunay, sabi nila, at doon sa yung mga netizen, yung mga mamamayan na kailangan magkaroon ng reforma nga na tinatawag. At yan naman ay isang programa din naman ng ating kapulisan. Kuyang Paolo, yung tinatawag na internal cleansing. At dito nga sa ating rehiyon Central Luzon, itong ating bagong talagang PRO3 Director General Bakay ay naging mahigpit ang kanyang babala sa mga miyembro ng kapulisan na huwag masasangkot sa anumang kalokohan. Kaya ganun na lamang yung yung public interest na nakakalakip sa usaping ito, hindi lamang simpleng crime story, kung hindi may mas malaki hong sinasalamin. Ito ho yung kultura na sinasabing di umano'y pang-aabuso ng ilan sa mga uniformadong tauhan ng ating kapulisan doon sa kanilang kapangyarihan. At syempre lalo na sa ganitong mga sitwasyon nakita naman na walang laban yung ginawang pagbaril. So sige, fast forward po yung Paolo. Ito ay nahatulan ano yung ipinataw na parusa dito sa pulis na si Joel Nuesca. Reclusion perpetua ko yan, Justin, at 2 counts ka ng murder ang ipinataw kay Nuesca nitong, at yan ay binaba nitong nakalipas na buwan ng Agosto. At magtatatlong buwan pa lang ho naman, mga kaibigan, sa New Bilibid Prison itong si Nuesca. At nito nga ho daw 30 habang nasa labas ng dormitoryo na kasabay ho nitong kanyang yung ritual nila doon sa labas, Justin, bigla na lang bumagsak. Ito daw si Nuesca. Ayon na rin ho yan kay Bucor spokesperson Gabriel Chaklag. At naitakbo pa daw, Justin, sa
NBP Hospital pero unconscious na itong si Nuesca, na binabanggit naman po nitong NBP, gaya ho ng karaniwan daw na namamatay, na hinala ho nila ay atake daw sa puso, ganun daw yung nangyari. At para lang mapakitunguhan din, Justin, gaya ng binabanggit mo, na sa dami po nitong mga netizen na nagsasabi na bakit siguraduhin lang talagang namatay. May mga ganyan na mga comments itong mga netizen, Justin, para pakitunguhan daw yon, isa sa ilalim ho sa autopsy ito hong bangkay ni Nuesca, pero nililinaw lang nitong Bucor, Justin, na hindi ho kaso ng COVID-19, kaya yung bangkay andyaan at hindi ikikremate. Pero ipaalam na rin daw, Justin, dito sa pamilya Nuesca itong nangyari sa kanilang kaanak. Pero sinisikap din ng news team ngayon, Justin, na makuhanan din natin ng panig yung pamilya Gregorio, dahil bukod dito sa pag-follow up natin dito sa kanilang legal battle, bagamat nahatulan na, malaman na din natin, Justin, alam ko pagka hinatulan ng ganyan, hiwalay pa yung pagbibigay naman ng danyos, Justin. Yes, Kuyang Paulo. Tama, yan nga ho yung binabantayan din ngayon. At syempre, kaya nga ho nang nabanggit ni Kuyang Paulo, mga kabalin, mga karihyon, ito hong autopsy report na inaantay ng ating mga kababayan. Dahil syempre, napaliwanag ho natin kanina kung bakit ganun na lamang ho yung interest ng taong bayan sa usaping ito, dahil hindi naman ho din biro yung naging pangyayari, lalo na naging viral ho sa social media. Ang daming nakakita, kumbaga traumatic experience din para sa ilang nakakita ho talaga, lalo na kung ang involved, ang nasasangkot ay alagad ng batas, Kuya Paulo, lagi may matanong lang, kasi minsan may mga nagko-komento halimbawa dito pag sinasabi bakit daw yung pagpulis yung involved, laging merong ganyan, pinalalaki daw, pinapaypayan daw, Yan sinasabi ng mga netizens, Pero ito ho kasi dahil gaya nga ng nabanggit, mga kabalin, mga karihyon, pag ho kasi pulis yung involved, lalo na pag pulis, inaasahan mong magpapatupad ng batas yan, At kung yan ay lalabag sa batas, mas kumbaga talagang malaking usapin, kahit simpleng paglabag lang. Kung matatandaan ho ninyo, mabanggit ko na rin, Kuyang Paulo, itong nangyaring pamamaril doon sa isang 19 anyos na bata sa Bacolor, Pampanga. Ito, police din yung involved, di ba? Ay pinaimbestigahan na ho ni General Bakay ng PRO 3, At maliban ho doon sa sinampang kasong homicide, sinampahan din ng admin case, dahil nabanggit naman ho ng ating pinuno ng PRO 3 dito sa Central Luzon na hindi niya kukonsentihin yung mga pulis, yung mga tinatawag na erring policeman o yung mga pulis na hindi sumusunod doon sa mandato nila at doon sa protocol nila. Kaya gaya ho ng usaping ito, talagang malaking balita pag yung mga inaasahang tagapagpatupad ng batas ang silang nasasangkot doon sa hindi pagsunod sa batas, Kuya Paulo? Oo, totoo ko yan, Justin. At dito ho, nauusisa din ho yung training at yung recruitment dito ho sa mga uniformado ho nating police officer, Justin. At alam nyo, mga kaibigan, hindi na, gaya ng binabanggit ni Kuya Justin, hindi naman ho sa bakit ganun na lang natin na binabantayan itong kasong ito. Siguro sa kabilang banda, Justin, dahil nga mainit din na binabantayan yung war on drugs ng administrasyon, at dahil involved din dito yung mga uniformadong pulis. At ito naman pong kaso ni Nuesca, mga kaibigan, ito yung insidente ho ng krimen na talagang yung kada eksena nakita natin, So, buong mundo, Justin, yung nakakita dito kung gaano kabrutal, at binacktrack pa nga itong taong ito, kung ano yung mga na-involved na kaso. May mga kaso din talaga siyang kinasasangkutan hinggil dito sa pagpatay, at dito sa usapin ng droga, Justin. Kaya maigi rin po na kailangang sumariwa din sa atin, Justin, itong mga bagay na dapat hindi natin kalimutan, lalong-lalo na ho
sa pagbabantay sa iba't ibang uri ho ng krimen. At gaya ng inaasahan natin, Justin, ito ho bang pangyayaring ito, nakamit na ba yung hustisya dito ho sa 2 buhay na napatay? So, ayan din ang ating gustong kunin ng follow-up report, Justin, mula dito naman sa posisyon ng pamilya Gregorio. Ito mga kabalin, banggitin ko na rin, ito inilabas ho ng ating mga kaibigan naman mula sa ABS-CBN News na yung anak nila, na yung anak ng biktima at kapatid, si Mark Gregorio, anak ho ni Sonia Gregorio, bagamat ika nga siya ay na-surprise dun sa nangyari, sinasabi ho dito na kahit sabihin na may picture at nabalita na, sa TV, ang reaksyon ko po kahit si Papa hindi po naniniwala. Kahapon po kasi kahit sino magsabi sa amin, hindi talaga kami naniniwala. Ayan ho, nakapanayam ho siya sa programang teleradyo naman ng ABS-CBN. Ayan ho mga kabalan, at sisikapin din ho natin siyang tawagan sa mga oras na ito hanggang mamaya alas 6 para makausap din natin personal. So may ganun kahit yung pamilya, Kuyang Paulo, may ganitong incident. Siguro ng mga issue din sa NBP, yung GCTA, Justin, alam naman natin kung anong naging eskandalo dyan, inimbestigahan pa nga sa Senado yan, hindi mo matatanggal, maaalis dito sa ilang pong mga netizen, hindi lang sa pamilya, na kung bakit ganun na lang inuurirat itong pangyayaring ito. Dahil nga dito sa mga kontrobersiya dyan ho sa loob ng NBP, na tayo ho mga kaibigan, hindi na rin hugulat, dahil ayan, mga dokumentaryo, Justin, nakita natin kung anong karangyaan ng ilang mga high-profile inmates dyan sa loob ng NBP. Pero binabanggit naman nga nitong Bureau of Correction, Justin, na itong pangyayaring ito, gaya daw ng ordinaryong tao na namatay at naatake sa puso, ganun daw yung totoong nangyari dito naman sa tinaguriang killer cops na si Nuesca. Okay, maraming salamat Kuyang Paulo G. Santos. Sana makausap natin yung pamilya Gregorio din dahil sa mga puntong ito. Alam ko tinatawagan mo na rin at antayin natin yung update kaugnay nitong incidenting ito at yung ika nga kung ano nga ba yung magiging resulta rin ng autopsiya. Maraming salamat Kuyang Paulo G. Santos. At sa iba pang mga balita, eto naman ho mga karehiyon, sa kanyang pagbisita sa Masinloc, Zambales, muling giniit ni dating presidential spokesperson at senatorial aspirant Attorney Harry Roque na ligtas pumalaot ang mga mangingisdang Pinoy sa Scarborough Shoal na bahagi po ng pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Matatandaang minsan ng binatikos si Roque dahil sa kanyang mga unang pahayag kung saan pinasinungalingan niya ang sumbong ng ilang mamamalakayang Pilipino na hinaharang umano sila ng mga Chinese vessel sa pinag-aagawang teritoryo. May detalye ng balitang yan, si Rainiel Pawid. Sa kanyang pagbisita sa Masinloc, Zambales nitong unang araw ng Disyembre, humarap sa mga mangingisda si dating presidential spokesperson at senatorial aspirant Attorney Harry Roque. Dito'y kanyang sinabi na ang Pilipinas ang tunay na may-ari ng pinag-aagawang teritoryo na Scarborough Shoal. Importante po na ang gobyerno ng Pilipinas ay nagbibigay tulong sa ating mga mamamayan na ipatuloy ang kanilang karapatan na magkaroon ng hanap buhay sa karagatan at mga isla na talaga namang sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Kasama na po dyan ang Scarborough Shoal. Matatanda ang minsan ng umani ng batiko si Roque matapos makailang beses pa sinungalingan ang sumbong ng ilang mangingisda na hinaharang sila ng mga barko ng China tuwing papalaot sa Boro. Sa kabila nito, muling iginiit ng dating tagapagsalita ng palasyo na ligtas ang mangingisda sa Boro o Baho de Masinloc. So sa alam ko po ngayon, wala pong hadlang, walang balakid para mangisda ang ating mga mangingisda sa Boro. Si Roque ay miyembro ng People's Reform Party, ang partidong binuo ng yumaong si Senator Miriam Defensor Santiago. Naghain ng kandidatura sa pagkasenador ang dating kalihim matapos hindi makakuha ng pwesto sa International Law Commission. Samantala, ikinatuwa naman ng dating human rights lawyer ang pagiging guest candidate niya sa ticket ni Ferdinand Marcos Jr. Pero siyempre, nagagalak din po ako na ako ata ang pinakaunang inadapt ng tambalang ng unit team ng Bongbong at Sara at hindi naman po ako para humindi. Ang sa akin lang, hindi po ako nagsasalita nung lumabas ang anunsyo dahil inaantay ko muna na maisa publiko ni Senator Bongo yung kanyang desisyon na umatras. Rainiel Pawid, CIL TV News.
Ayan, nanonood ho sa atin si Ermi Gaspar at Merch Cordova. Magandang hapon po at maraming salamat sa inyong walang sawang pagtutok dito ho sa ating programang CLTV Balitaan. Marami pang maiinit na balita sa aming pagbabalik. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ngayong December 16, alas 5 ng hapon, dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon! America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150.
Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik po ang balitang Central Luzon at mga karihon. Ito binalita ho ng Department of Health na wala pang natutuklasang Omicron variant ng COVID-19 dito ho sa ating bansa. Ginawa ho ang paglilinaw kasunod naman ang pagdating sa bansa ng 3 overseas Filipino workers na nagmula sa South Africa noong November 26 po. At kasalukuyan naman, sumasailalim sa home quarantine ang 3 nating mga balikbayang kababayan. At para ho sa karagdagang detalye ng balitang yan, makakasama natin sa ating programa si Rainiel Pawid na tumutok ho dyan sa usapin na yan at sa iba pang COVID situation dito ho sa ating rehiyong Central Luzon. Magandang hapon, Rainiel. At kumusta yung, siguro simulan muna natin, kumusta daw yung mga kababayan nating umuwi mula South Africa? Nasa kasalukuyan, ika nga nasa isolation. At how are they doing right now? Kasamang Justin, ayan din yung una nating kinumpirma at tinanong yung mga impormasyon nila at detalye sa Department of Health. At sabi naman ng kagawaran, sila ay wala pa namang ipinapakitang sintomas ng COVID-19 at sila rin ay sumailalim na sa RT-PCR testing. So ngayon, sa ngayon kasamang Justin, nilinaw nga ng Department of Health na wala pang natutukoy na Omicron variant dito sa Pilipinas, pero kanila rin sinabi na hindi malabo na makapasok itong Omicron variant
Health Organization December 1. Ikinatuwa ni Johan Getajo ng World Health Organization at Charlie Sanchez ng Department of Health ang resultang ito. Ipinaabot naman ng mga opisyal ang kanilang pasasalamat sa mga frontline workers na sumuporta sa hangarin ng gobyerno na makamit ang herd immunity at maging ligtas ang buong bansa mula sa COVID-19. Sa pinakuling datos ng vaccination activity sa syudad, umabot na sa higit 217,000 ang mga nabakunahan ng first dose, habang higit 166,000 naman ang fully vaccinated na. Samantala, as of December 1, walang bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa syudad, habang nasa 13 aktibong kaso na lamang ang binabantayan. Sa 35 barangays ng syudad, 10 barangay na lamang ang may aktibong kaso. Sa kabila ng patuloy na pagbaba ng kaso, patuloy din ang panawagan ng lokal na pamahalaan na stay-at-home ang gawin, lalo na kung walang importanteng bibilhin o transaksyon sa labas. Dapat ding patuloy na tumalima sa minimum health standards at infection control protocols. Jennifer Salenga, CLTV News. Mga karehiyon, abangan ho sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ito hong mga bangka na ipinamigay ng BIFAR sa mga mangingisda sa Masinloc at yung Duman Festival na gagawin hong online sa ikalawang pagkakataon. Saan nga ba makakabili ng Duman? Nakakagutom na naman. Huwag ho kayong aalis at magbabalik ang CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Isa sa bawat 4 na Pilipina na nasa edad 15 to 49 ay nakaranas ng pisikal, emosyonal, o sexual violence mula sa kanilang mga partner o asawa. Ang mga kabataan at mga kababaihan dapat may pantay na respeto, may pantay na karapatan, may pantay na boses. Unti-unti na sosolusyonan at naaaksyonan ng pandemya dahil sa COVID-19. Pero ang pandemya ng pang-aabuso sa kababaihan, mga kabataan, kailan masosolusyonan? Ang mga abuso ay dapat managot. Kung ikaw ay nakaranas o nakaranas ng pang-aabuso, ipagbigay alam ito sa mga otoridad. Ako po ay si Lourdes Malig Javier, Head ng Women's Committee ng City of San Fernando Water District at Prime Water. Kasama ninyo kami, ang Board of Directors, Officers at Women's Committee ng City of San Fernando Water District sa inyong laban sa violence against women and children. Busi-busila kay gandang tumira sa sebeta. Wala nang hahanapin pa, kumpleto na dito. Pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B,
Christmas premiere. 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Move-in after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Oras ho natin 3:52 ng hapon, araw ho ng Huwebes ngayon, December 2. Mga kabalen, mga karehiyon, ano? Isang araw na lang, Biyernes na naman. At thank God it's Friday. Bukas pa yan. Bukas pa ho natin sasabihin yan, no? Kaya konting tiis na lang. Pero ito ho, no? Magandang balita naman. Sa lalawigan ho ng Zambales, na mahagi ng 10 unit ng 38-footer na fiberglass reinforced plastic boat ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Central Luzon sa mga mangingisda ho dyan sa may bayan ng Masinloc. Laking pasasalamat naman ng mga namamalakaya sa natanggap na bangka dahil mas malaki na raw ang paglalagyan nila ng kanilang mga huling isda at sulit na yung kanilang pagpapalaot. Ang detalye ng balitang iyan ihahatid sa atin ni Rainiel Pawid. Ang Masinloc, Zambales ang pinakamalapit na bayan sa West Philippine Sea. Kaya naman ang pinag-aagawang teritoryo ay kilala ng mga lokal bilang Baho de Masinloc. Halos karamihan ng mga residente dito ay sa yamang tubig kumukuha ng ikinabubuhay. Ang 56 anyos na si Tatay Feliciano, halos kalahati ng kanyang buhay ay pumapalaot na siya sa Baho de Masinloc. Ito na ang kanyang kinagisnang hanap buhay na sumusuporta sa kanyang pamilya. Isda kami sa Kalburo, bago po, isang linggo na kami po sa Kalburo po, ibihin ang isda dito namin sa Masinloc. Si Tatay Feliciano ay isa rin sa mga benepisyaryo ng programa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Central Luzon. Namahagi ang kagawaran ng 10 unit ng 38-footer fiberglass reinforced plastic boat para sa mga Masinlocenyong pumapalaot sa West Philippine Sea. Lalong pumupunta sa Kalburo po, malaking tulong po sa amin yan. Nang pumustahin ang lagay ng mga mamamalakaya sa Boro, sinabi ni Tatay Feliciano na malaya naman silang nakapangingisda sa teritoryong pilit inaangkin ng China. Hindi pa kami naharang po sa Kalburo po, sa Kalburo, hindi pa kami naharang po. Kaya naman agad na raw nilang susubukan ang natanggap ng mga bangka upang kahit papano'y magkaroon ng magandang huli at maging masaya rin ang kanilang Pasko. Okay namang pangisda namin po, pero yung presyo na isda, medyo bumaba po. Kaya gawa ng pandemic po. Tiniyak naman ni BIFAR Central Luzon Director Wilfredo Cruz na patuloy nilang susuportahan ang mga mamamalakayang Sambalenyo. Garantisadong ligtas rin umano ang mga malalaking bangka upang ilaot sa Boro. Kalakip ng bawat unit ay ang 6 pang demaki ng pakura o 16-footer na FRP catcher para sa mas malawak at epektibong panguhuli ng isda. So mas malaki na ito kaya in-expect natin na makakarating talaga doon sa laot, particular doon sa Baho de Masinloc. So mostly ito mga tuna handliner ito at in-expect natin na makadagdag ng production para dito sa West Philippine Sea. Sisimulan naman na ang paggawa ng mas malalaki pang bangka para naman sa mga pumapalaot sa Dagat Pasipiko. Posibleng sa ikalawang quarter ng 2022 ay may pamamahagi naman na ang mga bangka sa mga mangingisda ng Aurora. Ang susunod dito is 60-footer na. So according to the focal person sa FB Pagbabago, ito yung FRP, si Pierre Velasco, na meron nang gagawa. Nakakuha na sila ng isang builder para sa 68-footer. So mas malalaki na ito at initially meron nang gagawin. And fortunately, ang na-identify nilang shipyard ng paggagawa na dito rin sa Subic. Samantala, handa naman umanong ibaba ng BIFAR ang iba't ibang post-harvest training para sa mga kababaihan ng Zambales. Kabilang narito ang tinapa making at fish bottling products na maaaring pagkakitaan ng mga Zambalenya. Una na itong ginawa sa Olongapo City na ongoing ang pagbebenta ng mga processed fish product. Rainiel Pawid, CLTV News.
Sa iba namang balita, mga kabalen, mga karehiyon, hindi raw hadlang ang umiiral na pandemya para higit pang pagyamanin at ipagdiwang ang kulturang Kapampangan. Sa bayan ho ng Santa Rita, Pampanga, gagawing virtual ang selebrasyon ng Duman Festival sa darating na Sabado. Ano nga ba ang dapat abangan ng ating mga kabalen? Alamin ho natin sa ulat na ito. Habang papalapit ang araw ng Kapaskuhan, kasabay nito ang nagsisigahang festival sa lalawigan ng Pampanga na taon-taon ay inaabangan. Isa na riyan ay pinagmamalaking Duman Festival ng Bayan ng Santa Rita. Kahit patuloy pa rin ang nararanasang pandemya, hindi nagpapigil ang local government unit ng nasabing bayan. Kaya naman tuloy na tuloy ang Duman Festival 2021. At sa ikalawang pagkakataon, gagawin itong virtual bilang pag-iingat pa rin sa banta ng COVID-19. Noong wala pang pandemya, dinarayo ang festival ng mga food lover para sa gabi ng cultural events at food tripping sa Santa Rita Eco Park. Kilala ang bayan dahil sa kanilang masasarap na pastries gaya ng Sans Rival at Mamon Tostado, gayon din sa kanilang culinary tradition. At syempre, ang main highlight ay ang duman na gawa ng mga taga-barangay Santa Monica at San Agustin. May pagkamahal ang duman di tulad ng regular na variety ng bigas. Nakakapag-harvest lamang kasi nito tuwing malamig na panahon o sa buwan ng Nobyembre at Desyembre. Isa rin sa pinakaabangan tuwing Duman Festival ay ang world-class performance ng local theater group na RT Santa Rita. May special participation rin ang mga nanalo sa CKS Kapampangan Songwriting Competition 2021 sa kanilang cultural show. Gaganapin ang Duman Festival online December 4 at mapapanood ito live sa official Facebook page ng RT Santa Rita alas 7 ng gabi. Ito na ang ika-19 na taon na ipinagdiriwang ang Duman Festival sa bayan ng Santa Rita. Jennifer Salenga, CLTV News. Naku, ang sarap ho ng duman. Masarap yan. May kasamang mainit na tsokolate. Yan. Hello nga pala, yan, sa ating mga kaibigan, sa ating Santa Rita, kay Kuyang Andy Alves, taga Santa Rita, ano? At syempre, abangan ho natin, panoorin natin yung Duman Festival na gagawin ho sa Sabado, virtual ho yan. At yan na ho ang mga nakalap na balita ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang detalye, maaari ho kayong mag-follow sa aming mga social media pages na makikita nyo naka-flash sa inyong TV at mobile screens. At kung nais ho ninyong balikan naman ang programa ng CLTV, pwede ho kayong magtungo sa aming YouTube account at CLTV36 Official at maging sa aming website www.cltv36.tv. At mapapanood din ho nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon, syempre sa Free TV Channel 36 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok dito sa CLTV Balitaan. Bukas o Biyernes, magkita-kita tayo at mag-iingat po kayo lagi. Thank you.